Hello! Kung naunawaan mo na ang part 1, start mo na itong part 2. Pero kung hindi mo pa nauunawaan yung part 1, balikan mo muna yung part 1. Makikita mo yung link below. Let's continue sa part 2. Itong part 2 ay month 2 transactions. Ito yung transaction natin. Month 2 transaction number 1. Both plain shirts worth 8,000 on account. So ano ang ating journal entry? Mula sa supplier, nagbili tayo ng plain shirts. Yan yung ating direct materials. Ma-direct or indirect, ang record natin, raw materials. Then, dahil hindi pa natin binabayaran sa NABI, on account pa siya, accounts payable. Sino yung ating supplier? Mapapansin nyo sa taas, sa left side, Simple Shirts Corporation. Kanina, Happy Wear. Ito naman si Simple Shirts. Ilagay uli natin sa template. 2-1. So, sa filter ng transaction, ilagay natin 2-1. Month 2, transaction 1. Then, wag natin kakalimutan, nasa raw materials, ilagay natin purchases kasi ginagamit natin yung raw materials on different transactions. Ipakita lang natin na itong transaction natin dito ay purchases. Later, gagamitin kasi natin yan paggawa ng cost of goods sold. And, wag natin kakalimutan yung ating Simple Shirts Corporation, panibagong company, panibagong supplier. Ilagay natin siya sa ating subsidiary account. Ito siya sa gitna, sa baba. Next transaction, number 2. Mapapansin natin sa taas na wala na yung supplier kasi ang transaction na within the company. From warehouse to factory. Pag nasa warehouse pa siya, sabihin natin RM cabinet. Raw materials cabinet. Kasi maliit pa lang yung business natin. Nag-start pa lang tayo. Pag nasa RM cabinet pa siya, raw materials cabinet or warehouse, raw materials pa siya. Pero pag nasa factory na, lagay natin, sabihin natin siya ay yung ating room lang muna. Sa transaction natin, 7,000 worth of materials were processed to make printed shirts, of which 500 worth of ink was consumed. So, sabihin natin, naglagay tayo ng ink, 500. Sabi, of which, meaning kasama na siya dun sa 7,000. Magkano direct materials? So, yung direct materials, papasok sa work in process. So, tatandaan natin sa factory, 3 ang papasok. Sa ating work in process inventory, 3 ang papasok. Direct materials, direct labor, and factory overhead. What kind of factory overhead? Yes, factory overhead applied. So, yung direct materials natin, papasok sa work in process, 6,500. Magkano nga ba yung ating indirect materials? 500. Saan papasok yung indirect materials? Sa factory overhead, control. 500. Ilagay uli natin siya sa ating template. So, transaction number 2, para sa month 2, ito siya. Then, yung ating work in process, iba-iba na yung pumapasok sa work in process. May materials, may labor, may overhead. Kaya mahalaga, i-remarks natin siya as direct materials.
Same with factory overhead control. Madami kasi tayo types ng factory overhead control. Kaya dapat ilagay natin sa remarks indirect materials. Later kasi gagamitin natin ang mga yan pag-create ng cost of goods sold. Next, month 2, transaction number 3. Prepare payroll for the month. Sabihin natin, na-hire natin si Taiga Iprenta. Ang ating payroll para sa kanya ay 1,000. Siyempre dahil busy tayo at madami tayong ginagawa, kaya nga busy. Meron tayong pinapakisuyuan na kapitbahay para i-monitor si Taiga Iprenta. Sino siya? Pangalanan na lang nating CCTV. Ang binayad natin sa kanya, ang ibabayad natin sa kanya, 200. Kasi padaan-daan lang siya kung may ginagawa ba si Taiga Iprenta. Magkano kabuuan? 1,200. So, paano natin isa-set up? Tandaan lagi natin, may 3 sets tayo normally ng journal entries na ipiprepare para sa labor. So, ito yung una, isa-set up natin yung payroll account. Less yung mga deductions, required deductions ng government, and yung salaries payable, or yung accrued payroll, or payroll payable. Pero ang gagamitin natin, salaries payable. Para sa gross amount, yung kabuuan, 1,200. Less sabihin natin itong SSS payable, 20 pesos, HDMF payable, 15 pesos, PHIC, 25 pesos, at may withholding tax na 1 peso. Ang kabuuan, magkano? 20 plus 15 plus 25 plus 1, 69 pesos. Meaning, makakatanggap yung ating mga employees ng 1,139 pesos. Ito yung kabuuan na ibabayad natin kay Taiga at kay Sisi. Yan yung ating first set of journal entry for payroll. Yung payroll, tandaan natin, temporary account lang yan. Dapat i-eliminate natin siya. Magkano ba yung dapat nating i-eliminate? 1,200. So, baka may magtanong sa inyo o maisip nyo, bakit kaya yung ganito yung amount ng ating mga deductions, SSS, HDMF, ano lang yan? Ang example lang yan. Merong bracket, may range tayong sinusundan, depende sa salary level, kung magkano ang i-contribute or i-deduct natin kay employees. Balik tayo sa ating sets of journal entry. So, una, i-set up ang payroll. Payroll, ibawas yung mga government deductions, yung withholding tax sa BIR yan, then yung salaries payable. Pinakababayaran natin sa ating employees. Yung payroll, kailangan i-eliminate. So, bago tayo mag-eliminate, ilagay muna natin sa ating template. Ayan, for distribution. So, 2-3.1. 2-3.1. Kasi, magse-set up tayo ng payroll. Kasi yung 0.2, distribution naman ng payroll. So, 0.1 muna tayo. 2-3.1. Ito na. Ayan. Next. Transaction number 3 pa din, distribution of payroll amount. So, dapat, tanggalin natin yung payroll balance, yung 1,200. Nag-debit tayo ng 1,2, dapat mag-credit tayo ng 1,2. Yung payroll natin, mahahati siya into 3. Kung factory siya, factory related, labor ang tawag. Yung ating labor, mahahati sa direct at indirect. Yung direct, ito yung may actual participation sa conversion ng ating raw materials into finished goods.
yung involved dun sa process. Sino yung involved sa process? Si Taiga. Pero si Sisi ba, merong actual participation sa conversion nung ating products? No. Yung direct labor, papasok siya sa work-in process. Pinapaalala ko, sa ating factory, sa work-in process, ang papasok sa work-in process natin, tatlo. Direct labor, direct materials, and factory overhead. Ano nga bang factory overhead? Factory overhead applied. So, work in process, 1,000 kasi direct siya. Pero, kapag indirect, ilalagay mo yan ay sa factory overhead control. Basta indirect, sa factory overhead control. Eh sir, what if meron pong binayaran? Halimbawa, may mga selling agent po tayo, may admin sa atin po, binabayaran tayo ng ating business as accountant. Di seller's expense yun, hindi siya labor. Hindi direct labor or indirect labor. Seller's expense, iba pa yun. So, isasama pa natin yun. Isasama natin yun sa hatian ng ating payroll. Pero dahil wala naman, zero siya dito sa ating example. Ilagay uli natin dun sa ating template. 2-3.2 Work in process. Ayan. Ito yung ating inilagay na transaction sa ating template. Then, itong work in process and factory overhead control, tatandaan natin, lagay natin sa remarks, ano yung i-charge natin. Sa work in process, direct labor yon. Sa factory overhead control, indirect labor. Transaction 4. Merong employee contribution dun sa SS, PhilHealth, etc. Meron ding employer share of contributions. So, paano yun? Saan papasok yun? Hindi naman kasi natin siya binayad dahil dun sa mismong conversion ng ating raw materials. So, ito ay additional factory expenses natin. So, kung other factory expenses natin, other than direct labor tsaka direct materials, saan ang pasok? Factory overhead control. Sabihin natin, 85 yung total. SSS payable, Social Security System, 30 pesos. Home Development Mutual Fund or Pag-ibig Fund, 30 pesos. Philippine Health Insurance Corporation, 25 pesos. So, yan yung ating mga deduction. Ilagay uli natin sa ating template. 2-4. Okay, ginamit na naman natin yung ating factory overhead control. Ilagay natin sa remarks, employer contributions. Ang kasunod natin na transaction, yung third component na ng ating work-in process. Transaction number 5. Charge factory overhead at 50% of direct labor cost. So, ilalagay uli natin laging debit kapag tayo ay nag-charge ng direct materials, labor, and factory overhead apply sa work in process. Then credit, factory overhead apply. Yung application natin, meaning lang siya. Ba't tayo nag-estimate? Kasi kung iipunin pa natin lahat ng factory overhead, yung actual factory overhead o yung factory overhead control, matatagalan tayo na mag-costing ng ating products. Kaya, based on history, tinitingnan natin yung relationship ng actual factory overhead versus a certain cost driver.
Pero normally, makikita natin sa ating mga problems ay direct labor cost. Kasi kung wala namang magtatrabaho, normally, wala ding overhead cost. So, ito'y estimate lang, tatandaan natin. Lagi tayo mag-e-entry nito every time na magre-record tayo ng direct labor. Ito yung computation. Paano daw ang application? Based saan? Labor cost. Magkano ba yung labor cost natin kanina? Check lang natin. Ito, 1,000 ayan, yung ating direct labor, 1,000. Ilang percent daw ang application? 50%. Kaya 1,000 times 50%, 500 pesos. I-plot uli natin sa ating template. 2-5. Work in process, 500. Factory overhead applied, 500. So, gumamit na naman tayo ng work in process. So, factory overhead applied. Ilagay natin sa remarks. Ayan. Let's proceed. Transaction number 6 tayo. Completed the printing of t-shirts that cost 9,000. So, napansin natin, aling portion yung naging blurred? Yung warehouse, naging blurred. Ang nakikita natin malinaw doon sa ibabaw, factory, yung printing room, at yung store natin, sabihin natin, finished goods cabinet lang, inilalagay lang natin siya sa cabinet. Kasi medyo maliit pa lang yung business natin, completed na. So meaning, wala na siya sa process. It's not hindi na siya work in process. Instead, ano na siya? Finished goods na. Kaya ano mangyayari dun sa ating work in process? Ayun na, finished goods na. Never give up. So, yung work in process natin, mababawasan ng 9,000 kasi i-credit natin, normal balance, debit. Ano mangyayari? Saan pupunta? Hindi mako-convert sa finished goods. So, i-debit natin yung finished goods. Mawawala yung work in process, magkakaroon ng finished goods. So, syempre, dapat ilagay uli natin sa ating template. 2-6. So, ilagay natin sa ating remarks. Manufactured yung work in process natin. Next, sold merchandise worth 24,000 with a cost of 6,000. 80% of the amount was paid in cash and the remaining balance is on account. So, meron tayong nagbenta tayo. Magkano daw? 24,000. Sinabi na yung kung magkano yung kabuuan nating pinagbentahan. Sabi, magkano lang yung tinanggap natin? 80%. So, 80% ng 24,000, 19,200. So, anong tawag? Hindi pa tayo binayaran ng 20%. May remaining 20% pa na still unpaid. So, may pautang tayo. So, yung pautang or utang sa atin, anong tawag doon? Accounts receivable. So, 24,000 times 20%, 4,800. Pag perpetual inventory system, ilan nga bang sets ng journal entry ang ipiprepare natin kung may sale transaction? 2. Isa para i-set up yung sales, sino ka-partner ng sales, cost of sales. Okay, bago natin gawin yun, i-plot ulit natin. Transaction 7,
So ito yung magiging transaction 2.7.1. So gumamit tayo ng accounts receivable. Paano kung madami tayong binebentahan on accounts? Pag nag-filter tayo ng account titles, ang makukuha natin, total accounts receivable. Pag kailangan nating malaman kung sino ang mga may utang sa atin, paano natin malalaman? Ipipilter natin dun sa subsidiary account. Kaya mahalaga, ilagay natin kung sino yung may utang sa atin. Retailer apparels. Sabi niya, retailer apparels, magbabayad siya kapag nakabenta na siya. Ito yung ating counterpart. Kanina may sales. Dahil perpetual, merong cost of sales. So, tingnan mo yung nasa taas. Ano yung hindi blurred? Yung store and customer. Finished goods siya, magiging cost of goods sold. So, mawawala yung finished goods, magiging na siyang cost of goods sold. Ano yung cost of goods sold? Yung finished goods, asset. Yung cost of goods sold, expense account. Worth, magkano daw ang puhunan natin? Or cost? 6,000. Okay, i-plot ulit natin dito. So, 2.7.2 kasi dalawang transactions. 2.7.2. And naka-plot na siya. Let's continue. Transaction number 8. Sold printed items worth 18,000 for cash with a cost of 5,000. Sino yung customer natin? Pansinin niyo kung sino. Si Esther Jante. Ayan. Si Esther D. Jante. Si Esther Jante. Nagbayad na siya agad cash. So, nagbayad siya ng cash, binigyan natin ng discount. Sabihin natin. Credit sales, 18,000. Sinabi na rin yung total sales amount. So, ipa-plot na lang natin 18,000. Ilagay natin sa ating template. 2-8.1. Hindi na tayo naglagay ng subsidiary. Bakit? Dahil hindi naman tayo gumamit ng accounts receivable. So, may counterpart pa siya dahil sale transaction, perpetual inventory, aalisin natin yung finished goods. Magkano ang puhunan? 5,000. Magiging yung finished goods magiging cost of goods sold. Nabenta na kasi. Expense na siya. Hindi na siya asset. I-plot ulit natin. Then, ayan, naka-plot na siya. Medyo mahaba-haba din yon at madaming journal entries. Kung medyo masakit na ang ulo mo, pwede ka namang magpahinga. Pero kung hindi naman at ganadong-ganado ka pa, pwede mo nang ituloy sa part 3. Makikita mo yung link below. Pero kung medyo malabo pa sa iyo yung part 2, maganda balikan mo yung part 2. Yung link nasa baba pa din. Thank you!